Hello, good morning po. Magandang araw sa inyong lahat, mga ka-vloggers. Magluluto po tayo ng adobong pusit. Ito po ang mga ingredient na adobong pusit na may okra. Tara na po, simulan na natin ang pagluto. po ang sarap po niluto.
Ito po, mga ulam po. Niluluto ni Mang Req. Chef po siya. Nigataan ng pusit at okra. Shout out, Mang Req!